Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago. And Tita Max, Tanya Chinita. May anonymous na nagbibigay sa akin palagi ng cup noodles at tinapay. Sino yun? Yun nga rin ang tanong ko eh. Kaya pala anonymous. Yun ba yung ibig sabihin ng anonymous, mga kanor? Ay, siguro. Feel good morning. Tago niyo na po sa pangalang Mike. O mas kilala bilang Sir Mike. Hindi Alvin. Hindi po. Dati po akong high school teacher. At nung panahong yon, 24 lang po ako at single dahil kakahiwalay lang namin ng ex ko na kasamahan ko ring teacher. Nagtataka lang po ako, Kulantits. Tuwing break time, may nagiiwan sa akin ng pagkain sa kantin. Yun yung cup noodles. Biskwit, tinapay, tsaka yung cup noodles. Very patay, very lamang. Yan ang kain ko, syempre laman tiyan din yan. Hanggang sa na-discover ko kung sino ang nagbibigay sa akin ng pagkain. At doon na, nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Busog na busog ako. Ay, sino kayo nagbibigay sa akin ng pagkain na to? Uy! Mayroon ka na naman pag... Ay, ano ba ako? Tropa ba ako? Estudyante. Uy, sir! Hello! What's up? Oy, kumusta? O, ginawa nyo What's na yung up, mga... bitch? Hoy! Hi, sir! Nandito pala kayo. Oy, Gina. Hi, sir. O, Charm. Hello! Attendance ang atake dito sa kantin. Pati ba naman dito, sir? Very attendant. Sir, may namumula. Kasama ako dyan. Hello, sir. Ano? Ano, sir? May nagbibigay sa'yo ng food, diba? Sir, di ba? Alam na namin kung sino. Kaya nga, alam na po namin dahil pinaimbestigahan mo sa amin kung sino yung nagpapadala ng noodles at saka biskwit. Oh, sino nga? Sino ba? Ito po, oh! Ayan, sir, Ito. Oy, namumula. Ay, ano ba yan? Ayan. Ha? Ikaw, Kayo masyado. ikaw nagbibigay sa akin? Sir, magagalit ka ba? Hindi. Ba't ako Yan lang magagalit? kasi nakayanan ko eh. Ba't hindi mo naman kailangan gawin yun eh? Uy, kinilig. Ay, Gina, Sana tumingin all, ka sana naman kay all. sir. Tumingin ka. Namula na naman siya. Tingin ka kay sir. Tingin ka. Hala. Hala, uy. Hala, ano yung kabayo? Kayo talaga.
Pero, totoo, di mo naman kailangan gawin yun. Pero, thank you. Thank you dahil... Ayaw niyo po ba? Siyempre, Nahiya na gusto ako ko, na kinakain ngayon ko na lang nga eh. nalaman niyo parang... Kinakain ko nga eh, kayo pa. Sige ha. Uy, wag mo nang gawin yun. Nakakahiya naman sa'yo. Ikaw pa naman yung estudyante, tas bibigay ka ng Hindi food. sir, kumbaga ano lang yun eh. Wala lang, natutuwa lang po ako sa inyo kasi ang bait niyo sa akin. Di ba, mga classmates? Mabait naman si sir sa Mabait lahat, naman, pero... mababa lang magbigay ng grade. Napakakuripot. Hoy, ayusin mo kasi yung Pero sir, ano? computer programming mo. Para lalakihan ko yung grado mo. Very lumang computer Very luma ng naabutan. Computer program. Ako, sir, marunong na ako sa Control-Alt-Delete. Wow, ako Altab. Alt-Tab. Altab. At saka Control A, Control... Control ni A? C. Ano? Control A. Naalala ko si A. Kita ko kasi. May heart na, may A pa. Heart ako sa A. Naalala ko tuloy siya sa Control A, Control C, tapos Control V. Ganun ba yun? Alam mo, sir, ano kita? Function key number 4 kita. Ganun. Ano yun? Sir, ano yun? Function key na F4 kita. F4 mo pala. Ikaw kasi nagbibigay ng liwanag sa akin. Ay, kaigat! Ako, sir, ikaw yung ano ko. Ikaw yung... Ano? Ikaw yung... Dalian mo, girl. Wait lang, enter. Dali. Kasi gusto ko ma-enter ka sa akin. Charot! Kayo talaga. Sige na, alis na ako. May klase pa ako, Sir. ha? Salamat. Bye-bye. Uy, thank you, ha? Basta, again, wag ka na magbigay kasi nakakahiya na eh. Ha? Ayaw niyo po ba? Sige, Hindi. sir. Di naman sa ganon. Bye-bye. Ay, nako. Mga kabataan talaga ngayon. Oh, ano matawag to? Sagutin ko nga. Sir, Oh, hello. sir, may nakalimutan kasi akong sabihin. Ano yun? Di ba medyo mababa ako dun sa isang subject? Baka pwedeng tanggapin mo pa ako as a tutor. Shooter? Tutoran mo ko. Matanggap ka pa ba? Kasya pa ba sa schedule mo? Oo naman, sige. Kailan ba? Bukas? Pwede ako bukas. Talaga? Bukas? Sige! Pwede ako. Okay. After Okay, class? After class, puntahan kita sa inyo. Ibigay mo lang yung... Sige, sir. Chat mo yung address. Sir, wag mo kong singilin ng mahal, ah. Oo, walang problema yun. Ikaw pa. Sagot ko na ulit yung pagkain. Sige. Salamat. Thank you. Kinabukasan, nag-tutor po ako sa kanila. Tao po. Sino yan? Gina, may parcel ka yata. Ay, wala pa pala parcel ngayon. Tama, di ba? Ay, 19 ma'am. na to. Ako po yung teacher ni Gina, Mike Uy, po. magandang hapon. Uy, ang gwapo naman ng teacher ng anak ko. Ikaw pala yun. Po, ma'am. Parang, Kaya naman parang pala high school ka pa eh. Hindi po, teacher po ako, pero 24 pa lang po ako. 24. Kaya naman pala maganda si Gina kasi maganda rin pala yung nanay. Talagang kanina, balak mo na yung sabihin, itutuloy mo talaga mga diskarte mo talaga ng mga linyahan mo. Eh siya, pumasok ka na. Teka, kaya pala nagluto kanina si Gina. May dadating pala siyang bisita. Teka, siya nga pala, aalis muna ako ha. Alis po ba kayo? Oo, may ipupuntahan. Punta lang ako ng palengke. May order kasi akong mga frozen at nilalako ko din yun para Okay po. sideline Sige ko. po, sige po. Salamat. Bye-bye. Sige. Lumabas na si Gina? Nakatapis lang? Ay, sir,
andyan ka na po pala. Hala, hindi man lang sinabi sa akin ni Mama na may Hindi, bisita nagmamadali pala ako. yung nanay mo. Opo, kasi kakaluto ko lang kaya naligo ako. Pasok ka muna po, upo ka muna po. Sige, magbihis ka muna para mag-start na tayo. Gusto mo magbihis ako? Oo. Charot lang. Okay ka na? Sige, sir. Okay na po ako. Sir, kain ka muna bago... Naka-spaghetti lang siya. Lagi niyo pala yung mga lalaki. Spaghetti, grabe. Ganyan pala yung mga... Sige na, sige mag-start na tayo. Sige, sir. Sir, gusto mo kumain ka muna? Kasi pinagluto kita eh. Kasi nahiya ako sa'yo, hindi malaki mababayad ko sa'yo sa pagluto. Okay lang. O sige, kakainin ko na muna to. Sige, kwento ka Sige muna. So yun, may sasabihin po sana ako sa'yo. Hello po! Baby pa ba ako? Ay, wala. Ano yun? Sige. Hindi po talaga ako pang high school yung edad ko. Hindi siya high school? Ay, ano ba yung edad niya? 19 years old na po ako. Siguro naman napansin nyo kasi 19? syempre mas matanda ako sa mga kaklase ko, di ba? Pero hindi alata. Kaya naman pala medyo iba na yung ano mo. Ang pangit na po ba? ako Hindi, tingnan? maganda ka eh. Ikaw pa ba? Balita ko nga, half Indonesian ka pala. Oo nga eh. Tatay mo Indonesian. Opo, pero dito na ako lumaki kasi syempre, iniwan kasi kami ng tatay ko eh. Pero yung nakakaya na matanda ako kaysa sa mga kaklase Yung ko. kumayan, di naman alata eh. Mas, iba nga, mas matanda pa itsura sa'yo eh. Tsaka, Kaya pala. Ano, may sasabihin ka pa? may anak na po ako. Ano? Ang landi ko, di ba? 19 years old pa lang ako, may anak na ako. Pero yung anak ko po andun sa tatay niya kasi siya muna yung mag-aalaga habang tinatapos ko yung pag-aaral ko. So, bali, yun, batang ina po ako. Kasi, Okay. di pa ako tapos ng high school. So, andun po sa tatay niya. So, 19 ka pa. 19 ka na. Po. Hindi ka na minor. Uy, hindi na siya minor. Pigilin mo ang sarili mo, Mike. Pigilin mo. Sige, magsimula na tayo. Sige, sir. Sana po madalian ako. Sige lang akong bahala. Dadilayan natin. Ha? Thank you po. Nalaman ko na ang katotohanan ko, Lantits. At least hindi pala siya minor. Bakit? Wala lang. At single mom si Gina. Isang gabi, tumawag siya sa akin, lasing na lasing. Sir, Oh, sorry. saan ka ba? Saan ka? Andito po ako sa malapit sa may school. Napainom po kasi ako, nahihilo ako, hindi ako makauwi. Kasi dami ko pong nainom eh. Ba't ka naman kasi nag-inom-inom dyan? Nagka-ano po kami, kantsaan po kami nila Trixie. Huwag niyo po kaming usumbong sa principal Di ba't naman ako magsusumbong? Sir, baka nakakayaman pero wala po kasi akong ibang tawagan tsaka mahinga ng tulong. Baka pwedeng tulungan niyo po ako makauwi. Sorry po. Papasundo ka. Kung okay lang po kung wala po kayong tutor ngayon. Sige. Nako, ito na yata yun eh. Alin? Hindi, sunduin na kita. I don't wanna know who's taking you home. Sinundo ko po siya, Kulantits, at lasing na lasing. At ayaw niya pang umuwi daw sa bahay nila kasi nga lasing nga po siya. Pwede nila ko muna siya sa bahay. So, the way I used to love you. Oh, I don't Halika, pasok. Pasensya ka. Sorry po.
Sorry. Halika. Pwede pumasok Kasi ka inom ka ng muna. inom eh. Suka lang po ako. Saan po ba yung CR O niyo? dito, pasok. Yan oh. Sige. Oh, Sorry po. okay lang yan. Sige. Okay ka na. May tubig po kayo. Ba't ka kasi inom ng inom eh? Sorry, sir. Sir, huwag niyo kaming isumbong ha. Nagkaano lang, alam niyo po, bilang kabataan lang. Tsaka baka pagalitan ako ng mama ko pag dumiretso ako umuwi. Ba't naman kita susumbong? Eh, teka lang. Flash ko lang. Okay ka na. Ano? Okay ka na? Ang haba. Uy, anong ginagawa mo? Paano yun? Ang gaga. Anong ginagawa mo? Ano ba? Sir Mike, matagal ko na itong gusto eh. Kaya nga pinapadalan kita ng pagkain. Tsaka, kaya nga nagpasundo ako sa iyo ngayon eh. Hindi mo ba ako gusto talaga? Gusto kita. Ba't naman hindi? Sure ka ba? Sir, Sure ka? sure po. Sir Mike. Sir Mike. Dahan-dahan lang po ako pwede. Oh, sige, dandanin na Sige natin. lang po. Sir Mike. Grabe naman to. Teka lang. Ano yung basa? Sir Mike. Basang basa? Teka lang po. Teka lang, sir. Teka lang, basang basa. Sir. Dugo? Sorry. Sorry naman, diyan ko po yung kama nyo. Ba't nag-bleeding? Grabe yung dugo. Ang daming dugo. Sir, Nangyari? sorry. Sir, sorry. Huwag ka po magalit, sir. Sorry kasi kakapanganak ko pa lang kasi. Kaya pala ang daming dugo. Sir, sorry. Ginising ko. Galit ka po sa Hindi. akin. Tatago ko muna ito lahat ng mga Sir, bedsheet. Makikita ito sir. ng ate ko. Sige, Sir. ako na bahala. Ako bahala. Sir, huwag ka po magalit. Relax. Ngayon. Oh, wala yan. Sir, Okay ka na? nahihiya po ako. Nahihiya ako. Nalinis ko na. Wala na, hindi ka na ba dumudugo? Okay na? Okay na po ako. Basta, sana huwag niyo po akong iwan. Hindi. Ba't kita iwan? Okay na Kasi tayo, ganito di lang ba? ako. Tayo na, di ba? Kung okay lang po sa inyo. Basta, wala makakaalam nito ha, lalo na sa school. Promise po. Thank you, sir. Sir Mike. Gina. Sir Mike. Metro's #1 Love Radio. Basic!